Ngayon guys, napunta tayo sa Rongton guys. Saan natin guys? Hanapin natin yung kamunta. Meron pa oh. Oh, ha? Ito guys oh. So nagsisiksik na sila sa mga ano ng kahoy, mga bato. So, hello guys, nandito na naman kami guys sa panibago nating videos. At ngayon yung ating gagawin is mangunguha tayo ng mga snail or yung tinatawag dito sa amin na buko. Meron ditong maliit guys, papakita ko sa inyo yung itsura. Ito guys, ganito siya. So, ito ngayon yung kukunin natin at masarap pang ulam to, isa sa pinakamasarap na pang ulam dito sa aming bayan. So samahan nyo kami guys, at yung mga bago dyan, huwag nyo naman kalimutan na mag-subscribe, click nyo na rin yung bell icons natin dyan para palagi kayong nanonotify sa mga panibago nating uploads. So tara guys. Ngayon guys, medyo mahirap guys hanapin yung ating hinahanap kasi kapag ganitong umaga is nagsisiksik sila sa mga ugat-ugat ng mga kahoy. So baka sa may pulong to meron. Try lang natin guys, ano? Yan, nasa pa rin yung ating kutsilyo kaya mataling na. Ayun guys, ito guys, tingnan nyo. Ito, tingnan nyo guys. Ayan oh. Ito guys oh. So nagsisiksik na sila sa mga ano ng kahoy, mga ugat-ugat. Kaso guys medyo maliit to kumpara dito sa una nating nakuha guys. Ayan. So pwede na yan guys. So isa nga palang sinasabi dito na pampalow blood daw to, pero hindi ko alam kung totoo yun. Yan. Then yung kapag inihaw daw to, yung katas nito is gamot daw sa may mga hika. At hindi ko rin alam kung totoo din yun guys, pero share ko lang. So let's go guys, hanap pa tayo. Nakuha pa tayo dito sa mga piling. Yan guys, pili. Uy oh, pili. Yan guys, medyo matumal guys kasi umaga na at saka medyo tanghali na rin. So lumalabas kasi ito talaga is gabi, so karamihan guys maliliit. Hello guys, nakakadalawa pa lang kami guys, medyo matumal eh. Pero sabi nga parang love daw yan, kailangan mo maghanap. So guys, tingnan nyo guys, meron dito isa. Ito. Guys, yan. So, meron na tayo guys, tatlo. Boy. Tatlo na. Ito. So ito pa, meron pang isa. Ayun. Yun. Tamang-tama medyo may kalakihan. Ayun. Maghanap ulit tayo hanggang sa makaipon tayo ng kahit 10. Pwede na yun. Meron na tayo ng isang platito. So ayun guys, ito muna. Ayun guys, kala ko walang laman. Meron pala. 5.
Yan yung panlima natin. Medyo maliit nga lang. Pero okay na yan. Guys, yan. May lang natin guys. Dami ba to guys? Ito. Yung tao na yun guys. Ang sakit guys sa kamay. Pambihira guys. Manas guys, pero ito meron isa guys malaki. Sige guys, sakit. My goodness. Alangan. Meron pa ho? Oh, ha? Another. Oh, ha? Ibig sabihin, meron pa dito sa mga tabi-tabi. Tabi-tabi lang. Ginagawa mo? Oh, Joe, bantayan mo kung saan nalarakla. Malaglag na guys. Uy. Hanapin sa baba eh. Guys, ito guys, meron guys. Sabi. Oh. Nonoy. May another ko dito guys. Oh. Diba? Meron. Kaso lang pansut. Siguro ano to. Mungan. Hindi ko makain ng marami. Lang pala siya. Malaki guys. So, sabi nila mas masarap daw ito kaysa sa dun sa snail, sa buko. Pero parehas din silang snail. Ayun. So tara, hanap pa tayo. At pauwi na rin tayo guys at medyo marami-rami na rin yung ating nakuha. Pwede na yun. Ay siya nga pala. Oh, hello. Yan. Bugad ng itlog. Kaso ng itlog. Ito guys, oh, meron pang isa. Uwi na kami pero mahabog pa siya eh. Ayan. Medyo malaki. So ayun, tamang-tama to. Sa ating panibagong putahe. Nakakapagod. Pauwi na kami. At ito lang yung nakuha namin. So ito lulutuin natin ngayon. Malabas-labas pa siya guys. Tara guys. At pagdating natin doon, linisan na natin to ng maluto na rin natin. So let's go. Ang ating pakuluan. Yung ating shell. Ito na siya ngayon. So patay na. Yung gagawin natin ngayon is tatanggalin natin sa ano niya, sa shell. At kukunin natin yung laman para malinisan na natin guys. So let's go. Ito guys, hiwain na natin ng maliliit para maluto na natin. Tapos ko lang guys linisan. So medyo matagal linisan to kasi medyo mahirap. Ayan guys, hiwain na natin. Maliliit.
maliit. Yun. So, sarap to pulutan sa mga manginginom dyan. Lagyan lang natin ng konting suka. At dito natin guys, linisan natin kasi medyo malapot pa. Ayan, yan. Lagyan natin ng kaunting asin. Dito natin para matanggal yung kanyang lansa at saka yung kanyang mga laway-laway. Ilagay na natin yung ating mga ricados, mga ingredients natin. Ito na yung time para maglutuin natin yung ating nahuli kanina. Yun. Ilagay na natin yung bawang at sibuyas. Sunod na natin yung ating snail o yung buko. Yan. At ilagay na rin natin guys yung maliliit na sili bago natin ilagay itong malalaki. So pag malapit ng maluto yung ating snail, saka natin ilagay ito. Antayin lang muna natin guys hanggang sa medyo matuyo siya ng konti, saka natin lagyan ng guys, medyo pumuputok-putok na siya. So medyo malapit ng matuyo, so lagyan natin siya ng toyo guys. So kami guys, yung ginamit namin is ito. So bahala kayo kung anong klaseng toyo yung gamitin nyo. Silver one, silver one, o yung mga klaseng toyo guys. So yan siya guys. Napakabango guys. Ilagay na natin itong dahon ng laurel. Saka yung puno ng laurel at konting paminta. Yan. Para masyadong lumabas yung kanyang amoy. Yan guys, sobrang bango na. So yan na. Lalagay na natin ngayon yung gata. Yun. Coconut milk. Yan guys. Sobrang bango niya. Lagyan natin ng kaunting sesame para mas manamis-namis yung lasa niya. So yun guys, lagay na natin yung sili. Yung siling malalaki guys. Yung sinasabi guys na talagang maanghang. Guys, ilalagay na natin yung ating panghuling ingredients. Yung dahon ng sili. Yan, so talagang malapit na, nagugutom na ako guys. Amoy pa lang, nakakagutom na. Yan. Yan naman guys, malapit nang maluto. Antayin lang natin yung matuyo-tuyo siya ng konti at lumabas yung kanyang mantika. Guys, tingnan nyo naman guys, talagang sobrang parang masarap na masarap guys. O, tingnan nyo. Yan, so luto na siya. So ilalagay na natin sa ating mangkok. Ayan guys, luto na tayo. So tapos na rin yung ating isang araw na pagsama ulit. So see you next time guys, at maraming salamat sa mga manunood dyan at sa mga bago pa lang. So paki-like naman po, subscribe, and paki-click na rin ng ating notification bells dyan sa gilid, sa baba, at para palagi kayong ma-notify sa mga bago nating upload. So thank you guys, bye.